ipar. Kanyan sayan kabusan Sa pambihirang pagkakataon, hayagang inendorso ni Labrador Mayor Dominador Arenas ang kandidatura ni Mark Cuangco bilang kinatawan ng pangalawang distrito ng Pangasinan. Tan itir tayo sa kumpiyansa, andi arom. Sayong sublay ya kongresman ng segunda distrito, andi arom, Mark Cuangco. Sa panayam sa alkalde, kinumpirma niya ang pag-endorso kay Cuangco at suporta sa Team Aguila. May isyo na nasisila ako sa pira. Walang pirang pinag-usapan nang pumunta ako dito. Hindi ako tumanggap. Dating kaalyado ni incumbent 2nd District Congressman Jomel Espino si Mayor Arenas. Ito si Mayor Arenas, ang aking kaibigan. Pero marami ang nagulat nang siya'y kumalas at ngayoy suportado na ang kandidatura ni Mark Cuangco. Hanga raw siya sa plataforma ni Mark Cuangco. Actually, buong tropa, from Vice Mayor down to the Municipal President, full support kami kay Kuan. Buong pusong sinalubong ni Cuangco at ng buong Team Aguila si Arenas. Itinuturing itong tagumpay sa kanilang advokasya dahil malaki raw ang maitutulong niya sa pag-unlad ng Distrito 2. Tingin ko nakilala ni Mayor Arenas yung trend na kami ay nagustuhan kami ng tao. Gusto niyang sumakay sa amin. So, ganun din kami naghahanap ng poste sa Labrador because ulila nga kami, no? So, mutually beneficial relationship ang nangyayari ngayon sa Mayor, sama na ako sa iyo. Team Aguila na ako. Palagay ko naman naibigay ko na lahat sa Espino yung tulong ko. It's high time na baguhin natin. Tanging si Espino at Cuangco ang maghaharap sa pagka-congressman ng 2nd District ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.